Noon ko pa binabalak sumulat sa inyong programa, Papa Rods, upang ibahagi ang kwento ng aming buhay. Sa istorya kasing ito, di lang pansarili kong kwento ang gusto kong iparinig sa lahat sa inyo at sa mga kapusong sumasabaybay natin. Sa totoo lang, Papa Rods, habang ginagawa ko ang sulat na ito, sobrang sikip pa rin ang dibdib ko habang binabalikan ko ang bawat bahagi at detalye ng mga pangyayaring itong naranasan ko. Kwento kasi ito ng pagmamahal sa ama, kapatid, at karelasyon. Papa Rods, kwento rin po ito ng sakripisyo at ng pangako. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Richard. Di ko tunay na pangalan. At iibahin ko na rin ang pangalan ng iba pang tao na naging bahagi ng kwentong ito. Dalawa lang po kami magkapatid ni Vincent. Maaga kaming naulilan sa ina matapos siyang pumanaw dahil sa isang aksidente. At mula nang mabiyudo ang aming itay, ay di na ulit siya nag-asawa at ibinuhos na lang niya ang kanyang oras at panahon sa aming magkapatid. Ako ang panganay, Papa Rods, pero di naman malayo ang agwat ng edad namin ng kapatid kong si Vincent. Halos 3 taon lang kaya magkasundo kami. Dahil na rin siguro sa paraan ng pagpapalaki sa amin ng aming tatay, busog na busog kami sa pangaral at pagmamahal. Sa katotohanan nga, iginapang niya ang aming pag-aaral hanggang sa parehas kami makapagtapos. Information technology ang aking kinuha at computer technician naman ang kinuha ni Vincent. Ayos na sana ang buhay namin, Papa Rods, ng aking kapatid at pati na rin ng aming tatay. Mas naging maluwag dahil pareho kaming may trabaho sa isang call center agent at ang aking kapatid naman ay bilang tech support. Sumasideline pa bilang computer technician para sa mga sirang computer hanggang sa dumating sa amin ang isang hamon na nahihirapan ang aming tatay. Tay? Hindi na ako magtatagal, nararamdaman ko. Isa pa, pagod na rin ako eh. Tay naman, gagaling pa kayo. Hindi na anak, pagod na rin kayo ni Richard. Tay, huwag na kayong magsalita. Ang isipin niyo gagaling kayo. 3 na nga lang tayo, mag-iwanan pa ba tayo? Kaya huwag kayong mag-isip ng kung ano-ano. Ang dapat niyong gawin, magpalakas at magpagaling. Matanda na ako. Malaki naman na kayo. Tapos na kayo sa pag-aaral. Kaya siguradong kaya niyo nang mamuhay sa sarili ninyo. Tay naman, kung kailan na mas nakakaluwag na tayo, saka naman kayo magsasabi na iiwan niyo kami. Richard, ikaw ang mas matanda. Huwag mong pababayaan ang kapatid mo si Vincent. Kapag nawala ako, hindi ka lang kuya, tatay ka na rin niya. Ikaw naman, Vincent, tulungan mo rin ang kuya mo. Dadalawa lang kayo kaya huwag kayong mag-iiwanan, ha? Magmahalan kayo. Tay, tama na. Mas mahirapan lang kayong humingi niyan eh. Ilabas niyo na ako sa ospital. Ayoko na rito. Gusto ko na sa bahay. Gusto ko na sa atin ako magpahinga. Gusto ko ang bahay natin ang huling lugar na makikita ko bago ako mawala. Sa kondisyon niyo po, mas dapat po na dito kayo. Hindi na. Pineperahan lang tayo nitong ospital. Sayang lang eh. Sa wala rin naman mapupunta ang lahat ng ito. Tay, kaya pa naman. Sige na mga anak.
ilabas niyo na ako. Gusto ko na talagang umuwi. Basta sana ang hinihiling ko lang sa inyo, pagmahalan kayong magkapatid. Huwag kayong mag-aaway. Siyempre naman po. Gusto ko habang buhay pa ako tumihinga. Gusto kong sumumpa kayo sa harap ko na hindi kayo mag-iiwan ng magkapatid. Nasusuportahan niyo ang bawat isa. Na walang makakapag-iwalay sa inyo. Na hindi kayo mag-aaway. Na ang mga tampuhan ay aayusin kaagad. Sige na mga anak. Sumumpa kayo para mapanatag din ako. Dahil kapag wala na ako, wala nang gagabay sa inyo kung hindi kayo. Kayo sa isa't isa. Umasa po kayo, Tay. Vincent, Opo, Tay. salamat. Isa pa, kantahan niyo naman ako. Sige na, pampatulog lang. Tay? Tatay! Tay! Dok! Dok, ang tatay namin! Tay! Tay! Salamat po sa lahat. Salamat po. Tutupad po kami sa pangako kabilin nyo. Pahinga ka na, Tay. Pahinga ka na. Kauna-unahang pagkakataon na iniwan kami ng aming ama. Ang malungkot pa, kahit anong gawin namin, ay di na uli kami magsasama-sama. Tuluyan siyang bumigay at binawian ng kanyang buhay. Ang dahilan, colon cancer, Papa Rods. May ilang panahon din niyang nakipaglaban sa kanyang kondisyon na iyon. Kahit na anong tapang ang ipinakita niya sa amin, kusa na rin siyang bumigay. Siguro nga, Papa Rods, dahil sa hirap na rin talaga niya at sobra ng pagod ang kanyang katawan. Pero hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, sinikap pa rin niyang patatagin ang pagsasama naming magkapatid. Nakuha pa nga niya kaming pasumpain sa kanyang harapan na kahit na anong mangyari, ay di kami mag-iiwanang magkapatid. Ilang panahon pa ang lumipas kahit na mahirap dahil pakiramdam namin ay nawalan kami ng paa at napilay kami dahil sa pagkawala ni tatay. Ipinagpatuloy namin ni Vincent ang aming buhay. Pinilit naming sanayin ang aming mga sarili na mamuhay ng di nakasama ang aming ama. Mas lalo kami nagpursige para mapakita din namin sa aming mga namayapang mga magulang kahit nasaan pa sila na di sila nagkamali ng pagpapalaki sa amin. Kung minsan, di naiiwasan na may konti kaming tampuhan ni Vincent dahil may mga ilang bagay kaming di agad na pagkakasunduan. Pero sa tuwing makikita namin ang pictures ng aming ina at ama, nananariwa sa amin ang mga binitawan naming pangako na kahit na anong mangyari, magtutulungan kami at di mag-iiwanan. Mas madalas man na magkasundo kami, Papa Rods, kesa sa hindi mapagkasunduhan. Magkakutsaba nga kami sa lahat ng bagay, kahit na sa kapilyuhan at mga babaeng natitipuhan namin at nililigawan. Sa totoo lang, mas mabilis ang mata ko sa babae, pero mahina ako sa diskarte. Kaya pagdating sa panunuyo, kailangan ko talaga si Vincent para back upan ako para sa babaeng nagugustuhan ko. Kamusta ang trabaho? Ayos lang, busy. Nakakapagod pero okay lang. Ikaw, kumusta?
Ayos lang din. Pero namimiss ko si tatay. Ako rin eh. Pero alam ko naman na okay siya kung nasan man siya kasama si nanay. Oo nga. Ay teka, may iba ako. Nakita mo yung kambal na kapitbahay natin? Yung nasa tabi ng tindahan? Oo, ganda no? Sino dun? E di parehas, kambal nga eh. Trip ko. Sino dun? Kahit sino. Kung sino ang okay sa kanila na pwede. Ano mo naman malalaman na may pwede? Eh hindi mo pa naman sila kilala. I-project natin. Tig-isa tayo. Bakit? Di ka ba nagagandahan sa kanila? Maganda kung sa maganda, pero nakakahiya eh. Alam mo, kung buhay si tatay, binatukan ka na nun. Ikaw ang mas matanda, pero ikaw pang totorpe-torpe. Eh talaga namang nakakahiya. Sige nga, paano mo didiskartehan yun? Bakit? Di ka pa nakakapanligaw? Nakapanligaw na. Pero kadalasan kaklase ko o kaya kabarkada, kaya mas madali. Eh yan, di ko talaga kakilala yan eh. Eh di gumawa tayo ng paraan. Para yun lang? Sige nga, paano gagawin mo? Eh di tumambay tayo ng madalas tindahan na malapit sa kanila. Sigurado naman bumibili yung mga yun dun. Oh, tapos? Eh di papansin tayo. Pa-cute. Pero syempre, dapat swabe. Para may pogi points agad tayo. Kung buhay lang kasi si tatay, pwede tayo humingi ng tulong sa kanya eh. Baka siya pa maglakad sa atin. Eh kaso nga, sariling diskarte na natin ang lahat ngayon. Saka ano ka ba naman kuya? Mahiya ka nga. Tandaan na natin, tatay pa natin na manliligaw para sa atin. Basta, tig-isa tayo ah. Kahit sino doon, kung sino makatrip sa atin, yun na yun. Tao po! May tao. Saan mo yung pinto? Nandyan na. Good afternoon po. May nakapagsabi po kasi sa amin na may computer technician daw po dito. Ha? Oo. Ako saka yung kuya ko. Sira kasi yung PC namin eh. Nag-home service ba kayo? Vincent, sino yan? Customer. Talaga? Anong papagawa? Ha? Hello po. Kami po yung bagong lipat dyan sa tabing tindahan. Papa-service po kasi kami ng computer namin. Ha? Sige, gawin natin. Yung TV niyo sa ref. Computer ang sira. Ako nga pala si Vincent. Kuya ko si Richard. Ako naman si Maricon. Siya si Marie Grace. Kakambal ko. Hello. Obvious naman na parehas kayong maganda. Ay, kailan niyo papasira? Ha? Ay, kailan niyo papagawa? Pwede po ba ngayon na? Kailangan kasi talaga namin eh para makapag-internet kami. Okay sige. Kunin lang namin ang gamit namin. At nakilala na nga namin ang kambal na magkapatid na si Marie Chris at Maricon. Si Marie Chris ang natipuhan ko. Pareha silang maganda at magkamukhang magkamukha. Pero naghanap kami ng palatandaan ni Vincent kung ano ang pagkakaiba ng dalawa para di kami magkapalit ng didiskartehan. Mas napadali ang pagiging malapit namin sa kambal dahil naging regular customer namin sila. Napadalas nga ang pagpapagawa nila ng kanilang mga computer. Noong mga naunang paggawa nila, nagbabayad pa sila sa amin ni Vincent. Pero noong mga naglaon, libre na. Dahil parte ng pagdiskarte namin ang libreng pagpapagawa namin sa kanilang mga computer. Ang nakakapagtaka, Papa Rods, kahit ilang beses naming ayusin ang kanilang mga computer, lagi pa rin nasisira. Pabor na aman sa aming dalawa ni Vincent dahil mas napapadalas ang pagpunta namin sa bahay ng kambal. Linawin ko lang, Papa Rods, ha? Maayos kaming gumawa. Pero minsan si Vincent may kalokohan at sinasadya niyang lagyan ng taning ang remedyong ginagawa. Bagay naman na hindi niya madalas gawin. Kaya pala isipan sa amin kung bakit may pagkakataon talaga na nasisira pa rin kahit maayos na ang pagkakagawa. Ang biruan nga namin ni Vincent, baka tinutulungan kami nila nanay at tatay na dumiskarte para magkaroon kami ng mga bagong makakasama sa buhay.
buwang lumipas, Papa Rods, ay nagdesisyon kaming dalawang magkapatid na formal ng ligawan ang kambal na sina Marie Chris at Maricon. Di naging madali dahil may pagkaluma ang pamilya nila. Ang gusto ng mga magulang nila ay sa bahay talaga liligawan ang kanilang mga anak. At ang isa pang nagpahirap ay nandoon ang hiya namin ni Vincent na baka magmukha lang kaming alangan sa dalawa dahil talaga namang ubod ng gaganda si Maricon at Marie Chris. Pero mapipigil ba ng kahihiyan kung totoo naman ang nararamdaman? Papa Rons, kaya naman nagpursigi kaming dalawa sa panliligaw ni Vincent. Ipinakita namin sa kanila na di naman mala artista ang aming itsura, ay nararapat pa rin kami sa kanila kung sakaling sagutin nila kami. Kumbaga, Papa Rods, malinis na intensyon, totoong pagmamahal, pagsisikap at pagpapakatotoo ang naging puhunan namin sa dalawang magkapatid. Oh, sira na naman ba PC nyo? Hindi naman, okay pa naman sa ngayon. Bakit nyo kami pinapunta ni Kuya? May gusto kaming itanong sa inyo. At sumagot kayo ng totoo, ha? Kinakabahan ako ah. Ano yun? Gaano ka na katagal nanliligaw sa akin, Richard? Ha? Si Marie Chris ang nililigawan ko, Maricon. Anong ako si Vincent ang nanliligaw sa akin? Si Maricon kaya yung madalas kong kausap. At paano ka nakasiguro na ako ang nililigawan mo at hindi si Marie Chris? Basta alam ko. Nararamdaman ko. Ako rin, alam ko kung sino ang nililigawan ko. Bakit ba? Kasi gusto na namin kayong patigiling dalawa sa panliligaw. Yun lang. Busted na tayo, Kuya. Baka si Vincent lang ang busted. Nadamay lang ako. Marie Chris, totoo bang sinasabi ni Marico na busted kaming dalawa? O baka naman ako nadamay kay Kuya dahil sa diskarte niya sablay sa inyo. Ikaw ang sablay. Sinadya mo ang wag ayusin ng maayos yung PC nila minsan eh. Para lang mapadalas punta natin dito. Pero minsan lang yun, Marie Chris ha. Uy, hindi ah. Si Kuya parang tanga. Ay, oo na, sige na. Aamin na ako. Hindi ko nga inaayos pero mga 3 beses lang yon. Hindi ko na inulit. Sorry na. Oh, di ba totoo? Pero ako, Marie Chris, inaayos ko talaga yan kapag ako gumagawa. Best effort yan. Alam namin yon na sinadya ni Vincent na wag ayusing mabuti. Narinig namin kayo nag-uusap tungkol doon. Kita mo na, Vincent. O kasi. Gusto ko lang naman kasing makita ka lagi, Maricon. Sorry na talaga pero... Pero kung yun na ang desisyon nyo, okay lang. Mahirap naman ipagpilitan ng sarili namin sa inyo kung ayaw nyo talaga sa amin. Hindi rin magiging okay yun. Pero baka naman may magagawa pa kami. Kung sa Kuya ko, okay na siya sa desisyon nyo, ako, hihingi pa ako ng isa pang chance. Isa pang pagkakataon. Hindi ako magmamadali. Promise. Vincent, anong kaya mong gawin para sa akin? Lahat kaya kong gawin para sa'yo. Kahit pa ipalunok mo sa akin yung mouse ng computer nyo, gagawin ko. Kahit pa gawin mong mousepad tong mukha ko, okay lang. Ay, OA mo, Vincent ah. O sige na, basta tumigil na kayo sa panliligaw nyo sa amin. Hala, isa pang chance. Sige na, last chance. Ano bang gusto mo? Puro ligaw na lang. Ligawan na lang tayo ng ligawan. Ayaw mo na maging mag-on? O sige, kung yan ang gusto mo, si Richard na lang ang sasagutin ni Marie Chris. Talaga, Marie Chris? Tayo na? Ayaw mo? Si Vincent ayaw yata niya. Ako gusto ko. Gustong gusto. Siyempre gusto ko rin. Maricon, tayo na? Tayo na ah. Oo na, salita kayo ng salita. Wow! Hindi ako makapaniwala. Parang hindi totoo. Thank you. Thank you talaga. Thank you lang. Mag-I love you ka kasi. I love you, Maricon. Ganun. Para talagang panaginip. Maniwala ka na, basta walang lokohan ha. Sumpaman.
Nagbunga na rin lahat ng pagsisikap at diskarte namin ni Vincent. Kahit na madalas nila kaming lokohin, na si Maricon ang girlfriend ko at si Marie Chris naman ang kay Vincent. Kung buhay lang siguro ang tatay namin noong mga panahong iyon, sigurado akong tuwang-tuwa yun dahil sa wakas, may sumagot na rin sa mga anak niya. At di pa basta-basta ang mga babaeng napasagot. Dahil talagang magaganda at galing naman sa maayos na pamilya ang aming mga naging nobya. Mas lalong nagkaroon ng direksyon ang buhay namin ni Vincent dahil nagkaroon kami ng mga inspirasyon at mga katuwang sa buhay. Kapag lumalabas kami, lagi kaming apat ang magkakasama. Mula sa panonood ng sine, pamamasyal sa mga parke, at pagkain sa labas. Lagi kaming apat ang magkakasama. Talaga namang pinangatawanan na namin na di kami mag-iiwanan ng aking kapatid na si Vincent. Masaya ang naging takbo ng buhay namin, Papa Rods. Magkasama kaming magkapatid at di nag-aaway. May maayos na trabaho at mapagmahal na mga kapareha. Nagsimula na rin kaming magplano para sa kanya-kanya naming magiging pamilya. Madalas kaming mag-uusap ni Vincent na kahit na lumagay man kami sa tahimik, ay sisikapin pa rin namin na walang magbabago sa aming magkapatid. Napangahawakan namin ang binitawan naming pangako sa aming yumaong tatay. Ilang buwan ang lumipas, Papa Rods, kahit na may di pagkakaintindihan sa pagitan ng aming mga nobya, patuloy pa rin ang relasyon namin sa kanila. Mas lumalalim pa nga ang aming samahan na kahit anong minsan ay pabirong nababanggit sa akin ni Vincent na parang sa akin nagkagusto ang kambal at nasabit lang siya kaya siya sinagot ni Maricon. Bagay naman na pinagtatawanan ko lang dahil sa nakikita ko naman ay maayos ang relasyon nila. Isa pa, Papa Rons, di naman ako naapektuhan dahil alam ko sa sarili ko na si Marie Chris talaga ang mahal ko at di yun magbabago. Kahit pa magkamukha sila. Kung noon nga sa una ay dalawa lang kami ni Vincent na nag-uusap para sa mga plano naming pagpapamilya, dumating ang pagkakataon na kasama na namin ang kambal sa pagpaplano. Di naman kami nahirapan sa mga magulang nila dahil na rin siguro sa nakikita nila na responsable kaming mga tao. May maayos na trabaho at kahit na isang beses ay di nakitang umiyak o nasaktan namin ang kanilang mga anak. Nag-ipon na rin kami ni Vincent at mas lalo kaming nagpakasubsob sa pagtatrabaho para maihanda naman ang aming mga sarili at bulsa sa hinaharap namin. Ayos na sana ang lahat, Papa Rons. Unti-unti na naming nabubuo ang aming mga plano hanggat dumating ang isang araw. Vincent, ano yan? Kuya! Kuya! Ano nangyari sa'yo? Kuya, sakit! Sakit! Nang alin? Sakit na tiyan ko! Halika, tumayo ka. Kumapit ka sa akin. Buti di ka nabagok. Ano ba nangyari? Para ako nahilo eh. Sobrang sakit na tiyan ko. Madalas ba yan? Ngayong buwan napapadalas. Oh, maupo ka muna. Dahan-dahan ha. Aalalahin kita. Nagpatingin ka na sa doktor? Natatakot ako. Dahil halos lahat ng nakikita kong sintomas kay tatay dati, ganon din ang nararamdaman ko. Paano mo malalaman ng totoo kung di ka magpapatingin? Bukas na bukas pumunta tayo sa doktor. Kuya. Huwag kang umiyak.
Paano kung Huwag kang mag-isip ng kahit na anong di maganda. ang bata ko pa, kuya? Ang bata ko pa! Nangako tayo kay tatay, tandaan mo yan. Nangako tayo na di tayo mag-iiwanan, kaya pwede ba? Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Hindi pa ako handa, kuya. Nagsisimula pa lang ang buhay ko kasama ka at si Maricon. Ayoko, kuya. Ayoko pa. Tumigil ka nga. Kung ano-ano ang sinasabi at iniisip mo. Umayos ka. Simpleng sakit lang yan ng tiyan. Baka naman nagpapalipas ka kasi ng gutom. O kaya naman, baka kung ano-ano ang kinakain mo kaya ka nagkakaganyan. Kuya, natatakot ako. Tama na. Di tayo pababayaan ng nasa taas. Lalo na ngayong may katulong na tayo sa pagbulong sa kanya. Si tatay at si nanay. Kuya, huwag mo ko iiwan na. Isa pa, kung ano man ang kondisyon ko, please lang, huwag mong sasabihin kay Maricon. Ayoko siya mag-alala eh. At ayoko din kaawaan niya ako. Please, kuya. Wala akong sasabihin kay Maricon dahil wala naman talaga yan. Aray! Aray ko! Tara na, huwag na natin ipagpabukas. Tara na sa ospital. Kuya! Kuya! Huwag mo ko pababayaan. Hindi mo na kailangang sabihin yan dahil lagi ako nandito para sa'yo. At nagkasakit si Vincent. Katulad ng naging sakit na ikinamatay ng tatay namin. Ang sabi ng doktor na tumingin kay Vincent, namana daw ang sakit na iyon. At sa pagkakataong iyon, si Vincent ang nakakuha ng kaparehas na karamdaman ng tatay namin. Nang malaman ko ang resulta ng mga tests na ginawa nila sa kanya, nakaramdam ako ng takot, Papa Rods. Lihim akong umiiyak at di ko pinapakita sa aking kapatid. Takot akong mawala sa akin ang kapatid ko dahil siya na lang ang natitira kong pamilya. Isa pa, hindi lang kapatid si Vincent, kundi isang matalik na kaibigan. Karugtong na siya ng aking bituka. Pero kapag kaharap ko si Vincent, di ko pinapahalata sa kanya na apektado ako ng sitwasyong kinakaharap namin. Lagi kong sinasabi na maging positibo siya at gagaling dahil di kami mag-iiwanan. At kung mayroon mang mauuna sa amin, ako yun dahil mas matanda ako sa kanya. Napakahirap, Papa Rods, ang nagpapanggap akong okay lang kahit na nagwawala ang kalooban ko dahil sa posibleng mangyari na mawala ang kapatid ko sa akin. Mali man, Papa Rods, pero natanong ko ang Diyos kung bakit kami, bakit sa amin. Hindi naman kami masamang tao. Mahirap bang maging masaya, Papa Rods? Kung alam mo naman na may nahihirapan at kung nasa loob ka ng isang sitwasyon na walang kasiguraduhan. May ilang panahon din naming inilihim ni Vincent ang sitwasyon kay Maricon na nobya niya. Ayaw kasi ni Vincent na mag-alala si Maricon sa kanyang sitwasyon at natatakot siya na baka pag nalaman nito na may sakit siya, ay bigla na lang siyang iwanan. Bagay na mas nagpapahirap sa sitwasyon ng kapatid ko dahil sa pagkakataong iyon. Mas kinakailangan kasi niya ng karamay at magmamahal sa kanya. Dumating din ang araw na nalaman ni Maricon ang lahat dahil bigla na lang bumagsak ang katawan ni Vincent. Nang hina at mas napapadalas ang pagpunta namin sa ospital. Pero Papa Rods, kahit pa nalaman ni Maricon ang buong katotohanan, ay mas pinaramdam pa niya kay Vincent na lagi siyang nasa tabi nito.
Hindi ko nakikita o hindi ko gusto ang nakikita ko, Papa Rods. Para kasing umuulit ang lahat. Parang si tatay ang kaharap ko. Parang si tatay ang kaharap ko pag nakikita at nakakausap si Vincent. Lagi akong kinakabahan at kinikilabutan na halos ayaw kong matulog para lang mabantayan si Vincent at makita ko kung humihingi pa ba siya o kung may masakit ba sa kanya. Walang salita na pwedeng magpaliwanag ng nararamdaman ko sa mga panahong iyon, Papa Rods. Kung mayroon mang magandang mangyari, yun ang may katuwang ako sa pag-aalaga at pag-aalala kay Vincent. Pero Papa Rods, hanggang sa isang araw, tuluyan na ngang nanghina ang nag-iisa ko at mahal kong kapatid na si Vincent. Kuya, sorry ha. Anong sorry? Para saan? Sorry kasi hindi ako makakatupad sa pangako natin kay tatay na walang iwanan. Hindi na kita masasamahan at madadamayan. Tumahimik ka nga. Ako na lang ang bahalang humingi ng tawad kay tatay. Magkikita naman siguro kami. Ikukumusta na lang kita. Tama na, Vincent, ah. Sasapakin na kita para matauhan ka. Ang mabuti pa, magpahinga ka na nga lang kesa kung ano-ano pa ang sinasabi mo. Kuya, Ano? may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Si Maricon. O ano yung tungkol sa kanya? Kuya, kasi buntis siya. Talaga? Kaya mas dapat ka magpagaling dahil may naghihintay sa'yo. Magiging tatay ka na pala. Congrats! O ayan, mas binigyan ka ng rason para lumaban. May ipapakiusap sana ako sa'yo. Sana mapagbigyan mong ibibilin ko at hihilingin ko sa'yo. Ano yun? Kukunin mo akong ninong. Di mo na kailangan sabihin yan sa akin dahil magpipresenta na ako. Higit pa doon. Higit pa sa isang ninong. Sige, kung inaalala mo yung gastos, maglo-loan ako para wala ka ng problemahin pa. Huwag mo nang isipin yun. Magagawan lahat yan ng paraan. Okay na? Kuya, magpakatotoo na tayo. Pwede ngayon, mamaya, bukas o sa makalawa. Pwede nang pumikit ang mga mata ko at di na ulit titilat. At kapag nangyari yun, paano mag-ina ko? Paano si Maricon? Kuya, alam ko komplikado tong hiling ko pero baka pwede panagutan mo siya. Paanong panagutan? Gusto ka rin niya. Alam ko yun. Kaya di ka mahihirapan na kumbinsihin siya na napakasal sa'yo. Vincent, di madali yung sinasabi mo. Alam mong kami ni Marie Chris. Isa pa, ikaw ang magpapakasal sa kanya dahil bubuo kayo ng sarili niyong pamilya. Yan na nga oh. Naghihintay na ang anak niyo na makita kayong dalawa. Sige kuya. Ganito na lang. Kapag naunang paggaling ko, magpapakasal kami. Pero kapag nagpahinga ako ng mas maaga, sana mapagbigyan mo ako. Sige na. Sige na, kuya. Saka na yan. Huwag na muna nating isipin yan. Doon tayo sa una mong sinabi. Gagaling ka at magpapakasal ka sa kanya. Sa ngayon,
Huwag ka na muna mag-isip ng kung ano man. Magpahinga ka. Magpalakas. Yun ang dapat nating intindihin. Salamat, kuya. Salamat. Tama si tatay. Maasahan talaga kita. Di mo ko iniwan. At di mo rin ako iiwan, di ba? Sana, kuya. Sana. Ilang araw pa ang nilagi ni Vincent sa ospital, Papa Rods. Pero katulad ng tatay ko, bumigay din siya. At tuluyan niya na akong iniwan. Nagalit ako sa kanya dahil di siya tumupad sa aming usapan. Nagalit ako sa kanya dahil inunahan niya akong iwan ang mundong ito. Pero lahat ng galit na yon ay dala lamang ng pangungulila ko sa isang kaibigan at ng isang kuya sa kanyang nag-iisang kapatid. Parang gumuho ang mundo nang tuluyang magpaalam si Vincent sa akin. Yung tipong parang gusto ko na rin tapusin ang buhay ko noong mga panahong iyon para magsama-sama na kaming buong pamilya kung nasaan man sila. Pero na-realize ko na lang na maling tapusin ang buhay kong ito. Lalo na at alam kong may mission pa akong kailangang gawin. Bahagyang nawala ako sa aking wisyo, nagloko, nawala sa aking sarili. Naapektuhan ang relasyon namin ni Marie Chris. Dahilan para iwanan niya ako at makipagrelasyon sa iba. Pero Papa Rods, parte lahat iyon ng balak ko. Habang si Maricon ay halos ayaw nang lumabas ng bahay dahil nahihiya siyang lumaki ang kanyang tiyan na walang ama. Sinikreto ng pamilya nila ang kalagayan ni Maricon. Nagalit sa akin ang mga magulang niya dahil niloko ko raw ang kanilang anak na si Marie Chris. Nakarinig pa ako ng mga salitang, sana ako na lang si Vincent, para ako na lang ang nawala at si Vincent ang nabuhay para panagutan ang anak nilang si Maricon. Nang marinig ko ang mga salitang iyon, Papa Rods, bigla kong naalala ang bilin sa akin ni Vincent. Ang kanyang bilin bago siya tuluyang mawala. At nasabi ko sa sarili ko na pwede ko nang ituloy ang mga plano ko. Kaya Papa Rods, naglakas ako ng loob. Pumunta ako sa bahay nila Maricon at nagkapag-usap sa kanyang mga magulang. Napakinggan ako at ang paliwanag ko. At sa awa ng Diyos, binigyan nila ako ng tsansang makapasok muli sa kanilang tahanan para makaharap si Maricon. Radyo Nobela. Maricon, noon pa talaga kita gustong makausap. Tungkol saan naman, Richard? Tungkol kay Vincent, sa'yo at sa akin. Pero wala na si Vincent. May binilin siya sa akin. Ano yun? Para sa'yo at sa magiging anak niyo. Para sa magiging anak namin. Una, gusto ko munang humingi ng sorry sa'yo. At sana, manatili na lang tong sekreto sa loob ng pamilya mo at sa akin. Kinakabahan ako ah. Ipapaliwanag ko sa'yo ang lahat. Sinadya kong magloko, mambabae, awayin ng kapatid mo para kasuklaman niya ako at hiwalayan niya. Dahil wala kang maisip na paraan para makipaghiwalay sa kanya dahil ayaw mo na sa kanya. Oo, tama ka. Yun lang ang paraan na naisip ko para hiwalayan niya ako.
At mukhang masaya naman na siya sa relasyon niya ngayon. Eh bakit mo yung ginawa? Para tumupad sa isang pangako. Pangako sa kapatid kong si Vincent. Tungkol sa akin? Oo. Gusto niyang mabigyan ng pangalan ng anak niya sa'yo. Kung tatanggapin mo, handa akong panagutan kung ano man ang naiwan ni Vincent. Pero alam ko naman na ang mahal mo talaga yung kapatid ko, di ba? At hindi ako. Pero, kaya mo ba ako mahalin? Ang totoo niyan, nagkataon lang na si Marie Chris ang niligawan mo at nagustuhan ka. Kaya hindi na ako kumontra at ang minahal ko na lang si Vincent. Pero huwag mong isipin na panakip-butas lang ang kapatid mo. Mahal ko naman talaga siya. Hindi nga lang siguro kagad tulad ng naramdaman ko sa iyo noon nung nanliligaw pa lang kayo sa amin. Payag ka bang magpakasal sa akin? Hindi ako magdadalawang isip, Richard. Salamat. Binigyan mo na ng apelyido ang anak ko. Inilayo mo pa ako sa kahihiyan sa pagiging isang dalagang ina. Mahal ka ni Vincent. Sobra. Alam ko at naramdaman ko yon dahil kahit wala na siya, nakuha pa rin niya akong pasayahin sa pamamagitan mo. Kaya lang, paano ka? Mabait ka. Siguro nga may ilan pa rin kayong pagkakaiba ni Marie Chris. Pero kapag tinitingnan kita, parang siya rin naman ang kasama ko. Madali akong matuto at wag mo yun mamasamain. Bahagi lang talaga yun ang sitwasyon natin ngayon. Ang mahalaga, masaya ka at natupad ko ang hiling ng kapatid ko sa akin. Salamat ulit ha. Maraming salamat. Kay Vincent ka magpasalamat. Dahil hanggang sa uli, ikaw ang iniisip niya. Pero sana, tayo-tayo na lang ng mga magulang mo ang makaalam nito. Kakausapin ko rin si Marie Chris at nakahanda akong tanggapin ang lahat ng sasabihin niya sa akin. Sana maintindihan niya. Sana. Pero sabi naman niya masaya na siya. Sana matanggap niya ang lahat ng nangyari. Sana hindi kami maapektuhang magkapatid. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Pangako. Kung may isa man na maayos na nangyari sa desisyon kong iyon, iyon ay nung pumayag si Maricon sa alokong pakasalan siya. Para naman magkaroon ng pangalan ng batang kanyang dinadala, nakadugo ko naman talaga dahil pamangkin ko siya. Pero syempre, ang alam ng bata, ako ang totoo niyang ama at wala nang ibang makakaalam nun kundi si Maricon, ang kakambal niya na minsan kong minahal at ng kanilang mga magulang. Hindi na ako nagpaliwanag pa kay Marie Chris dahil nga mga magulang na niya ang kumausap sa kanya. At total, masaya na rin siya sa buhay kasama ang kanyang karelasyon sa mga panahong iyon at naging asawa na niya. Siguro nga hulog na rin ng langit dahil mula nang naghiwalay kami ni Marie Chris, ay di na naungkat pa ang tungkol sa aming dalawa. Ang akala ko ay magiging komplikado sa parte namin ni Marie Chris ay biglang naging simple. At sa mga magulang naman nila matapos silang magkaliwanagan, ang galit na nararamdaman nila sa akin ay napalitan daw ng paghanga. Sa ngayon, Papa Rods, maayos kaming namumuhay ni Maricon. At ang batang anak nila ni Vincent, na pamangkin ko na tinuturing ko na ring anak, ngayon ay 3 taon na. Ang nakakatuwa, kamukhang-kamukha ko siya. Kaya pwedeng-pwede niya talaga akong maging tawaging tatay. Mahal ko si Maricon. Minahal ko siya. At sapat na iyon para mamuhay kaming maayos at masaya. Para naman kay Vincent, siguro masaya na rin dahil hindi ako nagpabaya at natupad ko ang mga gusto niya. Sa tatay at nanay ko naman, salamat po sa pagpapalaki sa amin, sa mga turo na isinalin ko at isasalin ko sa inyong mga apo. Maraming salamat po sa inyong panahon, Papa Rods, sa pagbasa ng aking kwento.
Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Richard.